At nagbabalik na ako, mahal. Ako pa rin to, ang radio DJ mo na kaya kang tratuhin ng tama. Lakas tama, ako'y nawawala. Ako to, mahal, si DJ Kim Chino pa rin. Kasama mo ko kasi nga hanggang 6 to 9, diba? Mula 6 to 9. 6 to 9. Hanggang 9 PM ako pa ang iyong malalasap. Anyway, balik na rin tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At diba nga sabi ko sa'yo kanina, ibibigay ko ang 3 pwede mong paggastusan ng inyong Christmas bonus. Kayong dalawang magjowa. Ito na nga. Diba? Para naman may patunguhan ang mga pera na na-receive mo ngayong Pasko. Kayong dalawa mismo. Hindi yung kung saan-saan nyo ginagastos yung mga perang ganyan. Diba? Make sure it will be an investment. So recap na tayo, mahal. Sabi ko kanina, kung may Christmas bonus na kayong magjowa, pwede yan ilaan sa couple experience. Ito yung sinasabi natin na pwede nyong i-treat ang partner mo at ikaw ng hindi mo nararanasan pang araw-araw. Katulad ng pagbubuk sa exclusive hotel, 5-star hotel, or kumain kayo sa fine dining, 'di ba? Kasi hindi naman araw-araw nagagawa nyo 'yon. But on this special occasion or season, lalo na't magpapasko, 'di ba? Why not? Why not iparamdam at tikman nyo ang ibang experience na talaga nga naman magkikreate ng memories at magiging sentimental. Kasi iba yung ambience, iba yung quality, at iba rin syempre ang lambingan sa ibang venue na kung saan inyong pinaggastusan. Kumaga grabe ang kiss at yakap, di ba? Kapag exclusive or 5-star hotel. At ang pangalawa naman, mahal, kung may Christmas bonus na kayo magjowa, pwede yan ilaan, sabi ko kanina, sa joint purchases. Ito yung mga investments such as, yung mga appliances na kung saan kapag nagka-come over ang iyong jowa, di ba? Nagagamit nyo, katulad ng karaoke setup, air fryer, bed sheets, projector para parang sine, yung mga ganong bagay, to the point na syempre jowa mo siya, eventually naman magkakatuluyan kayo, di ba? So those things or appliances na talaga nga naman makakapag-contribute kapag kayo ay nasa isang bubong na. Wow, talaga nga naman, yabang mo At ang pangatlo't panghuli, mahal, kung may Christmas bonus ka na, kayo ng jowa mo, ay pwede mong ilaan yan sa travel fund. Ito yung sinasabi natin na talaga nga namang pwede kayong mag-ipon pwede nyong paglaanan ng pera yung pagta-travel nyo. Kasi totoo yun sa travel minsan, doon nagkakasukatan ng pagmamahal. O kapag yung jowa mo ay nakasama mo sa travel, lalabas dyan yung mga ugali lalabas dyan yung mga pangit na ugali ng jowa mo. Iba yung experience. Dyan mo mas makikilala at makikita kung talagang kaya mong pakisamahan yung jowa mo. O kung susunod ba sa itinerary, kung tamad ba, kung makalat ba, kung grabe kaiksi yung pasensya niya. Diyan lalabas. Kaya might as well, 'di ba? Yung fund or yung bonus nyo ay ilaan nyo sa travel fund, lakbay na kung saan punta, Hong Kong, Disneyland, 'di ba? Yung Asia muna. Yung Asia muna bago kayo mag-Europe or and so forth. Doon muna sa karatig bansa ng Pilipinas para makita nyo ang different sides of the world. Wow! At makita mo rin ang different side ng jowa mo kung talaga nga namang willing ka nang magpatali sa ganyang ugali. Uy, masarap yun Masarap mag Hong Kong Disneyland with jowa. Kasi si Kim Chino nag Hong Kong Disneyland kaso with tropa. Hindi ko naman na-appreciate. Tatry ko kapag nagka-jowa ako, di ba? But sana yung mga Christmas bonus nyo ay talaga nga namang ilaan nyo sa talagang investment. Hindi yung dadaan lang at to the point na minsan hindi worth it at hindi masarap sa loob gastusin yung bonus, 'di ba? So kayo na bahala, malalaki na kayo.
Anyway, si Kim Chino ay sisibat na. Maghahanap muna ako ng jowa. At syempre, huwag ka mag-alala. Susunod na sa akin sina Rocketera at Titan Jello. Oo. Kaya mahala, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kita.